pampaputi, pampatingkad, lalo sa kutis. Ang kamatis ay makakatulong magbigay palusog lalo na rin sa ating balat na tumutulong din to lalo na rin sa pangingitim kasama ng dark spot hyperpigmentation. Isang pirasong kamatis ang aking ginamit, dinirekta ko na rin tong piga-pigain kasama ng pinakakatas at pinakabuto, sinama ko na rin dito. Napakaganda ng benefits na dala nito, mayaman sa antioxidant at lycopene. Pagkatapos, naglagay ako dito ng 1 teaspoon po ng powder na gatas. Kahit anong gatas ay pwede nating gamitin. Ang gatas, naglalaman na rin to ng vitamin D, malakas na anti-aging nutrients lalo sa ating mga balat na nagbibigay ganda. Lactic acid na rin ang dala nito na pinapanatiling malusog moisture ang ating balat. Pagkatapos, naglagay din ako dito ng kaunting lemon lang din po. Nag-slice lamang ako at dinirekta ko na rin piga-pigain. Kunin yung katas nito, napakaganda. Dahil naglalaman na rin to ng vitamin C na tumutulong lalo na rin sa mga pangingitim gaya ng dark spot o kahit pa hyperpigmentation na nagbibigay skin brightening. Sa pinagsama-sama natin, tumutulong magbigay pusyaw, nakakaputi lalo sa ating mga balat na nagbibigay ito ng pantay na kulay. At sa paggamit-gamit nga nito ay direkta lang din natin tong imas sa ating mukha kasama na rin ang pinakaleeg natin para magbigay pantay lalo na rin sa pinakakulay nito. Dahan-dahan natin tong i-relax at i-massage na rin. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, napakaganda rin nito para sa ating balat na tumutulong din mag-reduce lalo na rin sa acne, tightening pores at nagbibigay brightening complexion lalo na rin kinukontrol nito ang produksyon o yung pagka-oily ng ating mga kutis na pinapanatilihin itong hydrated at tumutulong na rin tong mag-exfoliate. Pag madami-dami ang natira, pwedeng ulitin 2 beses sa isang linggo, 15 minutes babad ito. Thanks for watching guys! Bye!